Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka sa Centrum Fuel. Sa Centrum Fuel. Sa Centrum Fuel. Sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso. At puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan ating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isama ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan, oras alas 7:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Araw-araw, MX3 para extraordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, capsule, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nagmamadali kasi itong kliyente natin. Baka pwede mo naman gawa ng paraan. Siya na daw ang bahala sa'yo. Mahirap yan, sir. Ayoko rin ma-involve sa mga ganyang kalakaran. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi korap. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong umaga po sa inyo lahat, mga kaaksyon. Araw ng Martes, August 25, 2026. Sumasa inyo po ang DWCM, Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapaghatid, Balita, Aksyon, Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita sa ating balitang lokal, PDRRMO nagsagawa ng clearing operation sa floodgate sa Barangay Talibao sa bayan ng Calasiao. 158 na baril na samsama at isinuko sa sere ng police operation sa Region 1. 49 wanted person arestado ng Pro 1 sa loob ng isang linggo. Bautista naghahanda para sa school safety drill. Alaminos City nagsagawa ng 5 araw na training para sa mas luntiang turismo. Glaucoma maaring magdulot ng permanenteng pagkabulag, maagang pagsusuri, iminungkahi.
Sa ating police report, 55 anyos na negosyante binaril sa mga dan, suspect nagpakilalang intelligence operative. 2 motorista sugatan sa banggaan na sa San Manuel. Kotse bumangga sa asong biglang tumawid. 2 lalaki arestado sa 35 gramo ng hinihinalang shabu sa Santa Barbara. Sa namang magsasaka, arestado sa buy-bust operation sa mga tarem. Samantala, sa ating balitang pambansa, 61,000 mahigit na mga magsasaka apektado sa sunod-sunod na kalamidad. 1.91 billion pesos sa agricultural losses na itala. DOST naglaan ng 300 milyong piso para sa pagpapalawak ng AI data centers. BOC kakasuhan ng PNP-HPG sa smuggled yosi as a raid. Balita naman sa ibayong dagat. Balita naman sa ibayang dagat, tumitinding US-Canada trade war, banta ni Trump sa dagdag taripa sa mga sasakyan. Samantala, sa ating showbiz news, multi-awarded actress posibleng magretiro dahil sa matinding pagod sa teleserye. Sa balita pampalakasan, Hayden at Perkins out sa Asian Games. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli, ito ang DWCM Aksyon Radyo Balita. At ako po ang inyong tagapaghatid, Balita, Aksyon, Dav Tibakay. Sa detalye ng ating mga balitang lokal, nagsagawa ng cleaning operation ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa bahagi ng floodgate sa Barangay Talibao, Sitio Bingko upang alisin ang mga water lily na nakakasagabal sa maayos na daloy ng tubig. Isinagawa ang operasyon sa direktiba ni Governor PDRRMC Chairman Ramon V. Gico III bilang bahagi ng maagap na hakbang ng pamalang palalawigan upang maiwasan ang pagbabara sa mga pangunahing daluyan ng tubig na maaring magpalala sa pagbaha. Patuloy naman ang monitoring at paglilinis ng PDRRMO sa iba pang kritikal na daluyan ng tubig, lalo na ngayong nararanasan ng pag-ulan dulot ng habagat at mga bagyo. Layunin ng mga hakbang na ito na mapanatiling maluwag ang daluyan ng tubig at malapalakas din ang kahandaan ng lalawigan laban sa posibleng epekto ng masamang panahon. Nasa normal na kondisyon ang San Roque Dam batay sa status update ng San Roque Power Corporation ngayong araw August 25. Ayon sa data na inilabas sa alas 5 ng umaga, nasa 275.4 meters above sea level ang level ng tubig sa dam, mas mababa sa normal high water level na 280 meters above sea level. Naitala naman sa 375 cubic meter per second na inflow at 281 cubic meter per second outflow. Sa kasalukuyan, walang gate na bukas sa dam. Mas mababa ito kumpara sa nakaraang data noong kahapon, August 24, alas 5 ng hapon, kung saan nasa 275.91 meters above sea level ang water level. May inflow na 248 cubic meter above per second at outflow na 281 cubic meter per second. Patuloy na minomonitor ng mga kinaukulang ahensya ang kondisyon ng San Roque Dam at ang epekto nito sa mga lugar na sakop ng watershed. Pinapayuhan ang publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO sakaling magkaroon ng pagbabago sa sitwasyon. Samantala, umabot sa 158 na barilang naitala at na-secure ng Police Regional Office 1 ng pasasere ng operasyon ng pulisya sa Ilocos Region mula August 15 hanggang 21. Ayon sa Pro 1, nagsagawa ang mga police unit ng 11 operations na nagresulta sa pagkaka-aresto sa 9 na individual dahil sa paglabag sa mga batas hinggil sa mga baril. Sa kabuuan, 158 firearms na na-secure, 119 ang voluntaryong sinuko, 32 ang dineposito para sa safekeeping, 6 ang nakumpiska at 1 ang na-recover ng mga otoridad.
Ayon kay Pro 1 Regional Director Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., patuloy nilang paiigtingin ang mga hakbang upang masiguro ang pagsunod sa umiiral na batas sa pagmamayari at paggamit ng mga baril. Binigyang diin ni Badua na mahalaga ang pag-secure ng mga baril upang mabawasan ang posibilidad na magamit ang mga ito sa krimen at iba pang illegal na gawain. Hinimok din niya ang mga may-ari ng baril at publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at sumunod sa mga umiiral na regulasyon bilang bahagi ng sama-samang pagsisikap na mapanatili ang seguridad sa mga komunidad. Bahagi ng nasabing accomplishment ng Enhanced Alerto Framework ng Pro 1 na naglalayong isulong ang maagap at responsable, epektibong operasyon ng pulisya para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon. Arestado din ng Pro 1 ang nasa 49 na wanted person sa sene ng operasyon laban sa mga puganting individual sa Ilocos Region. Nahuli na matauhan ng Pro 1 ang 40 other wanted person at 9 na most wanted persons. Kabilang sa mga naarestong most wanted person ang 5 na nasa provincial level, 1 sa city level at 3 sa municipal level. Isinagawa ang operasyon bilang bahagi pa rin ng Enhanced Alerto Program ng Pro 1 na nakatuon sa intelligence-driven, responsive at accountable na pagpapatupad ng batas. Sa ilalim ng nasabing programa, pinaiigting ng mga lokal na police units ang intelligence operation at koordinasyon upang matukoy, matunton at maaresto ang mga wanted person sa rehiyon. Binigyang diin naman ni Police ni Pro 1 Regional Director Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr. na manatiling tuloy-tuloy ang kampanya laban sa mga wanted person, ngunit dapat isagawa ang bawat pag-aresto ay alinsunod sa batas, due process at paggalang sa karapatang pantao. Samantala, pinangunahan ni Bautista Mayor at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Chairperson Rosemary G. Gakutan ang coordination meeting bilang paghanda sa nalalapit na simultaneous sa school safety drill on active attack incident sa bayan ng Bautista. Dumalo sa nasabing pagpupulong ang mga kinatawan ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Municipal Social Welfare and Development Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Rural Health Units, Department of Education at iba pang stakeholders. Tinalakay sa pagpupulong ang mga tungkulin ng bawat ahensya, sistema ng koordinasyon at mga kinakailangang paghahanda upang matiyak ang ligtas at maayos na pagsasagawa ng school safety drill. Layunin ng naturang paghanda na mapalakas ang kahandaan ng mga paaralan, guro, mag-aaral at mga katuwang na ahensya sa pagtugon sa posibleng active attack incidents. Binigyang diin ng MDRRMO ang kahalagahan ng maayos na koordinasyon at pagpaplano upang matyak ang kaligtasan ng mga nasa paaralan at mapalakas ang kahandaan ng komunidad sa oras ng emergencies. Samantala, nagsagawa naman ang lokal na pamahalaan ng Alaminos City ng 5 araw na Pollution Control Officers Training para sa mga tourism establishments, mall at ospital sa lungsod bilang bahagi ng pagsusulong ng responsableng pangangalaga sa kalikasan. Isinagawa ang pagsasanay mula August 17 hanggang 24 sa Tourism Function Hall kung saan pinalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga PCOs sa wastong pamamahala ng mga environmental concern at pagsunod sa mga pamantayan sa environmental protection. Pinangunahan ng City Environment and Natural Resources Office, CENRO, ang training sa pakikipagtulungan ng Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau Region 1 o ang DNR-EMBRO 1. Nakatuon ang pagsasanay sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga PCOs na matyak ang maayos na pamamahala sa mga usaping pangkapaligiran sa kani-kanilang establishmento. Layunin din ng programa na makatulong sa pagpapanatili ng malinis, ligtas at sustainable na mga business establishments sa lungsod, lalo na sa mga lugar na dinarayo ng mga turista. Bahagi din ng programang patuloy na hakbang ng lokal na pamahalaan upang maisulong ang responsableng turismo at mapangalagaan ang kapaligiran para sa isang mas ligtas at mas luntiang Alaminos City.
Samantala, nagbabala ang ophthalmologist na si Dr. Richard P. Villamor tungkol sa glaucoma, isang kondisyon sa mata na maaaring humantong sa permanenteng pagkasira ng paningin kapag hindi agad natukoy at nagamot. Ayon kay Villamor, maaaring masira ng permanente ang optic nerve dahil sa mataas na pressure sa loob ng mata, kabilang sa maaaring sintomas ng matinding pananakit ng mata at biglang pagbabago at paglala ng kondisyon. Dahil dito, hinikayat niya ang publiko na agad magpakonsulta sa ophthalmologist kapag nakaranas sa mga ganitong sintomas upang malaman ang tunay na kondisyon ng mata. Binigyang din ng doktor na mahalaga ang prevention at early detection dahil kapag malala na ang pinsalang dulot ng glaucoma, maaring maging permanente na ang pagkawala ng paningin. Hinikayat din ang mga may risk factor para sa sakit na sumailalim sa regular eye screening kahit wala pang nararamdamang sintomas. Dumarami rin mga kaso ng diabetic retinopathy na nakikita sa mga pasyente ayon kay ophthalmologist Dr. Richard P. Villamor, bunsod ng hindi makontrol na blood sugar. Ipinaliwanag ni Villamor na kapag palaging mataas ang blood sugar, maaring masira ang maliliit na ugat sa retina o likod ng mata. Maaari ring magdulot ng pagdurugo, pamabaga at kakulangan ng oxygen sa retina. Kapag lumala ang kondisyon, maaari itong humantong sa permanenteng pagkasira ng paningin. May ilang kaso namang maaari pang maagapan sa pamagitan ng operasyon o iba pang panggagamot depende sa lawak ng pinsala. Dahil sa karaniwang parehong mata ang maaaring maapektuhan, mahalaga umano ang regular na follow-up at pagsusuri sa mga pasyenteng may diabetes. Paalala ng doktor, ang pagkontrol sa blood sugar at regular na pagpapatingin sa mata ay mahalagang hakbang upang maiwasan ang malubhang komplikasyon sa paningin. Samantala, sa ating police report, 55 anyos ang lalaki binaril sa mga daan, suspect nagpakilalang intelligence operative. 2 motorista sugatan naman sa banggaan sa San Manuel. Detalye ng mga balitang yan at iba pa sa aming pagbabalik. Aksyon Radyo Balita. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan, oras alas 7:36. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonario pa. Pagkakataon
pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na, milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Aya's #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon Radyo Balita. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita, isang 55 anyos na lalaki ang binaril sa Barangay Salaan, Mangaldan na madaling araw nitong August 24, 2026. Ayon sa pulisya, nangyaring insidente 1:20 na madaling araw. Agad na isinugod sa isang ospital sa Tagupan City ang biktima para sa medikal na atensyon. Sinabi ng pulisya na buhay ang biktima at patuloy na obserbahan at ginagamot sa ospital. Batay sa paunang investigasyon, hindi pa nakikilalang lalaki ang dumating sakay ng motorsiklo. Nakasuot umano ito ng dilaw at berdeng jacket
at gray and black shorts. Lumapit umano ang suspect sa biktima at nagpakilalang intelligence operative. Tinanong umano nito kung naroon ang isang babae sa establishmento. Matapos makatanggap ng negatibong sagot, 2 beses umanong nagpaputok ng baril ang suspect bago umalis at tumakas patungong silangan sakay ng motorsiklo. Agad namang nagresponde sa lugar ang mga tauhan ng mga Aldan Municipal Police Station sa paunguna ni Chief of Police Police Lieutenant Colonel Perlito R. Tuayon at nagsagawa ng kaukulang police action. Nakipag-ugnayan na rin ang mga Aldan MPS sa mga kalapit na himpilan ng pulisya at sa Dagupan City Police para sa pagpapatupad ng seal of plan at paghanap sa suspect. Kasalukuyan ding in-interview ng mga otoridad ang mga saksi habang sinusuri ang mga available CCTV footage. Isinagawa ang backtracking at forward tracing sa mga kuha upang matukoy ang pagkakakilanlan at posibleng kinaroroonan ng suspect. Patuloy ang follow-up operation at imbestigasyon ng pulisya para matukoy at maaresto ang responsable sa pamamaril. Samantala, nanawagan naman ang mga Aldan Municipal Police Station sa publiko na manatiling kalmado at mapagmatsyag. Hinihikayat ang sinumang nakasaksi sa insidente o may impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan, kinaroroonan o galaw ng suspect na agad makipag-ugnayan sa pinakamalapit na impilan ng pulisya. Maaari ring tawagan ng mga Aldan Municipal Police Station sa numerong 0998-598-5124 o 0950-770-8580. Paalala rin ng pulisya na huwag lapitan o kumprontahin ng sinumang pinaghihinalaang may kaugnayan sa insidente. Sa halip, agad itong i-report sa mga otoridad upang mga trained personnel ang humawak sa sitwasyon. Patuloy din na magbibigay ng update ang pulisya habang sinasagawa ang investigasyon nang hindi makukompromiso ang integridad ng kaso. Samantala, sugatan ang 2 motorista matapos magbanggaan ang isang tricycle at motorsiklo sa San Manuel, San Nicolas Municipal Road sa Barangay San Bonifacio, San Manuel. Sa investigasyon, kapwa patungong timog ang mga motorista at nauna ang 68 years old na driver ng tricycle. Pagdating sa tapat ng isang gas station, nagbigay umano ng signal ang driver bago lumiko pa kaliwa papasok sa gasolinahan. Habang lumiliko ang tricycle, sinubukan namang mag-overtake ng 30 anyos na driver ng motorsiklo. Ngayon pa man, nagbanggaan ang 2 sasakyan dahilan upang kapwa bumagsak ang mga ito sa kalsada. Kapwa nagtamo na mapinsala ang 2 driver at agad na isinugod sa ospital. Pareho namang nasa maayos na kalagayan ang mga ito. Samantala, wala namang nasaktan matapos bumangga ng ang isang kotse sa isang asong biglang tumawid sa Provincial Road ng Barangay Santa Maria, Mapandan. Sa investigasyon ng mga pulis, patungong kanluran ng 50 anyos na driver nang biglang tumawid sa kalsada ang isang ligaw na aso. Hindi na umano naiwasan ng driver ang hayop kaya't bumangga ito dahilan upang masira ang sasakyan. Hindi naman nasaktan ng driver sa insidente, patuloy na inaalam ang halaga ng pinsala sa nasabing sasakyan. Samantala, arestado ang 2 lalaki matapos makumpiskahan ng 35 grams ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Santa Barbara. Isinagawa na matauhan ng Pangasinan Police Provincial Office Drug Enforcement Unit bilang lead unit kasama ang iba pang police units ang operasyon sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Kabilang sa mga naaresto ang 36 anyos na lalaki na inilarawang high-value individual at ang 34 anyos na truck driver, parehong residente ng Santa Barbara. Nakuha sa nasabing operasyon ang 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang street drug price na 238,000 pesos. Na-recover din ang ginamit na buy-bust money at budol money, isang cellphone at motorsiklo. Isinagawa sa lugar ang marking at ang inventory ng mga nakuhang ebidensya sa presensya ng mga kinakailangang saksi at ng mga suspect alinsunod sa itinakda ng batas. Nasa custody na sila ng otoridad at nakahanda ng sampahan ng kaukulang kaso. Samantala, arestado ang 38 anyos na magsasaka matapos makumpiskahan ng 0.40 gram ng hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation sa mga tarim.
Isinagawa ng mga Tarem Municipal Police Station ang operasyon sa koordinasyon sa PDEA Region 1. Nakuha mula sa operasyon ng 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang street drug price na 2,720 pesos. Nakumpiska rin ang ginamit na buy bus money, cellphone at motorsiklo. Huli din ang 33 anyos na lalaki matapos makumpiska ng 0.40 gram ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa bayan din ng mga Tarem. Nakuha mula sa suspect ang 2 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang drug street price na 2,720. Na-recover din ang ginamit na buy-bust money. Samantala, rumisponde ang mga tauhan din ng mga Tarem Police Station sa isang ulat ng kaguluhan sa barangay Nagilayan West matapos makatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen. Sa ilalim ng pangasiwa ni Police Major Arturo C. Melchor Jr. Hepe ng mga Tarem Police Station, mabilis na nagtungo sa lugar ang mga pulis upang awatin at pakalmahin ang sitwasyon. Dilan na naman sa impila ng pulisya ang mga individual na sangkot sa insidente ng kaguluhan at tinurn over sa duty investigator para sa kaukulang dokumentasyon at nangkop na aksyon. Ayon sa pulisya, bahagi ang mabilis na pagtugon sa patuloy na pagsisikap ng pulisya na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa nasabing lugar. Samantala, sa ating balitang pambasa, umabot sa 1.91 billion pesos ang pinsala at pagkalugi sa sektor ng agrikultura matapos tamaan ng pinalakas na habagat ang mga nagdaang bagyong Luis, Maymay at Neneng ayon sa Department of Agriculture. Sa pinakuling assessment ng mga regional office ng DA, 61,237 na mga magsasaka ang naapektuhan habang mahigit sa 54,611 hectares ng agricultural areas ang napinsala. Tinatayang 7,772 metric tons ng agricultural commodities ang nawala sa produksyon dahil sa mga kalamidad. Pinakamalaki ang tinamong pinsala ng palay na umabot sa 1.07 billion pesos habang 610.32 million pesos naman ang losses sa high-value crops. Kabilang sa naapektuhang pananim, ang mga gulay, spices, legumes sa iba't ibang prutas gaya na avocado, kalamansi, citrus, durian, lansones, mangosteen, melon, papaya, pineapple, rambutan, strawberry at watermelon. Kasama din dito ang saging, mangga, root crops at ornamental crops. Bukod sa mga pananim, naapektuhin din ang livestock, fisheries at mga pasilidad na ginagamit sa produksyon. Nasa 16.27 million ang pinsala sa livestock kabilang ang manok, baboy, baka, kalabaw, kambing, tupa, pato at koneho. Samantala, 9.26 million pesos ang losses sa fisheries at aquatic resources. Nasira din ang mga irrigation facility na nagkakalaga ng 60.96 million pesos habang 16.37 million pesos ang pinsala sa farm structures at 1.91 million pesos naman sa machinery at equipment. Bilang tugon, naghahanda ang DA ng 237.99 million pesos na halaga ng agricultural inputs, kabilang ang mga binhi ng palay, mais at gulay para sa mga magsasakang naapektuhan ng kalamidad. Maaari rin naman makahiram ang mga kwalipikadong magsasaka ng hanggang 25,000 pesos sa ilalim ng Survival and Recovery o SURE Loan Program ng Agricultural Credit Policy Council. Magbibigay din ang National Food Authority ng 3,631 bags ng milled rice sa mga apektadong local government units sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon at Mimaropa. Samantala, nag-deploy ang DA na mga kadiwa trucks upang tumulong sa transportasyon ng agricultural commodities at paghatid ng mga kinakailangang suporta sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad. Patuloy naman ang assessment ng DA upang matukoy ang lawak ng pinsala at pangangailangan ng mga magsasaka sa mga apektadong lugar. Samantala, naglaan ng Department of Science and Technology o DOST ng 300 million pesos bilang panimulang pondo para sa pagpapalawak ng mga data centers nito na gagamitin sa pagpapatupad ng artificial intelligence capabilities ng bansa. Inagito ni Franz De Leon, Director ng DOST Advanced Science and Technology Institute, sa pagdinig ng House Committee on Appropriations noong Lunes, kaugnay ng panukalang 30.8 billion peso budget
ng ahensya. Ayon kay De Leon, ang 300 million pesos ay seed funding na pinagkaloob ng DOST sa pamamagitan ng Grant and Aid Program. Umaasa rin ang ahensya na makakuha ng karagdagang pondo mula sa mga development partners para mapalawak pa ang proyekto. Layunin ng ASTI na palakihin ng hanggang 26 na beses pagsapit ng 2028 ang kapasidad nito sa data processing at AI infrastructure. Sa kasalukuyan, maliit pa lamang ang data center ng ASTI. Inilarawan nito ni De Leon bilang isang container van na nasa likod ng kanilang tanggapan. Upang mapalawak ang kapasidad, nagsimula na umano ang ASTI na gumamit ng commercial data centers. Nangungupahan ng ahensya ng espasyo at doon nag-install ng sarili nitong graphic processing units o GPUs na mahalaga sa pagpapatakbo ng AI applications. Sa ngayon, mayroon ng 5 pangunahing computer servers ang ASTI, kabilang mga server para sa data storage. Sinabi ni De Leon na bahagi ng layunin ng pagpapalawak ang pagkakaroon ng mas malaking kakayahan ng bansa na bumuo at magpatakbo ng sariling AI systems. Sa pamamagitan nito, nais ng DOST na mapalakas ang digital at technological sovereignty ng Pilipinas at mabawasan ang pagdepende sa mga dayuhang sistema para sa pagbuo at deployment ng AI-based applications. Inasang magiging mahalagang bahagi ang programang ito upang mapalakas din ng lokal na computing infrastructure habang patuloy na lumalaki ang pangangailangan sa AI technology ng pamahalaan, industriya at iba pang sektor. Kinumpirma naman ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na magsasampa ng kawanihan ng kasong administratibo sa National Police Commission laban sa mga tauhan ng Philippine National Police Highway Patrol Group na nanita sa mga personnel ng BOC. Nangyaring insidente noong Miyerkules sa isang condemnation facility sa Bulacan habang na pinangangasiwaan ng mga tauhan ng BOC ang pagsira sa mga nakumpiskang puslit na sigarilyo. Ayon kay Nepomuceno, dito matutukoy kung may pagkakamali ang kanyang mga tauhan, ngunit iginit niyang tungkulin niyang suportahan at proteksyonan sila kung tama ang kanilang trabaho. Obligasyon niyan nito na kapag may mga tauhan sila na gumawa ng maayos na trabaho, so suportahan sila at proteksyonan ng sang-ayon sa batas. Dagdag pa niya, kung may pagkakasala ang kanyang tauhan, siya mismo ang magpapaimbestiga, magsasampa ng kaso at magpapatanggal sa kanila sa serbisyo. Nabatid na pinatigil ng HPG officers ang mga BOC personnel, pinafrisk at pinataas ang kamay kahit naka-uniforme at may mission order ang mga ito. Paliwanag ni Nepomuceno, hindi tama ang ginawa ng HPG dahil malinaw na nasa tamang operasyon ang kanyang tauhan. May ulat na ang target umano ng HPG ay 2 individual na kilala sa alias Alex at Joy na nagbibenta ng kontrabando sa paligid ng pasilidad, ngunit nakatakas sa mga ito. Sa halip, ang mga BOC personnel ang nasita. Matapos ang insidente, agad na nirelieve sa pwesto ang mga naturang HPG officers noong Huwebes. Nanindigan si Nepomuceno na walang puwang ang bastusan sa kapwa lingkod bayan. Samantala, nanawagan si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na ibalik ang rationality o pagiging makatuwiran sa pagbabudget ng mga ahensya ng gobyerno matapos questionin ang malaking confidential funds ng Department of Justice. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations para sa panukalang 2027 budget ng DOJ noong Lunes, binigyang din ni Tino ang pagtaas ng confidential funds ng ahensya mula 168 million hanggang 1.5 billion noong 2025. Kinumpirma naman ni Justice Secretary Frederick Vida ang naturang halaga at ipinaliwanag na nahati ito sa ilang tanggapan at programa sa ilalim ng nooy Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Kabilang dito ang 184 billion pesos para sa Office of the Secretary, 319 million para sa Witness Protection Program, 15 million para sa Interagency Council Against Trafficking, 475,000 para sa Office of the Cybercrime at 5 million pesos para sa National Coordination Against Online Sexual Abuse.
Tinanong ni Tino kung buong nagamit ang naturang confidential funds noong 2025. Sinabi ni Vida na fully obligated at liquidated ang pondo. Ipiniliwanag ni Vida na ang confidential funds ay ginagamit para sa mga aktibidad na may kaugnayan sa confidential information gathering at may mga espesyal na panuntunan sa procurement at liquidation alinsunod sa patakaran ng Commission on Audit. Dahil dito, hinimok ni Tino ang Kongreso na kumilos upang mapigilan ang umano'y pang-abuso sa paggamit ng confidential funds. Ayon sa mambabatas, ang exemption ng confidential funds sa ilang procurement process at safeguards ay maaring magbukas ng posibilidad para sa maling paggamit ng pondo. Sinabi ni Tino na ang patuloy na paglobo ng confidential funds ay nagsimula umano nung administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at lalo pang lumaki sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Iginit niya na hindi dapat otomatikong bigyang katwiran ng malaking confidential allocation sa pamagitan lamang ng pagbanggit sa national security o law enforcement. Samantala, mas mababa naman ang hininging confidential funds ng DOJ para sa mga susunod na taon. Mula 729 million pesos ngayong taon, bumaba ito ng 364 million para sa 2027. Nanindigan si Tino na kinakailangan magkaroon ng mas maingat at makatwirang paglalaan ng pondo upang matyak na ang pera ng kaban ay ginagamit ng naayon sa pangangailangan at may sapat na pananagutan. Balita naman si Bayang Dagat, nagbabala si US President Donald Trump na tataasan niya ang taripa sa mga sasakyan, truck at auto parts na inaangkat mula Canada sa gitna ng patuloy na paglala ng trade war sa pagitan ng dalawang magkapitbahay na bansa. Ayon kay Trump, mula sa kasalukuyang 25% magiging 50% ang taripa sa mga produktong automotive mula Canada simula January 1. Inakusahan din niya ang Canada na nilalamangan umano ang Estados Unidos. Ang bantay kasunod ng pagkabigo ng US at Canada na maabot ang isang bagong kasunduan sa kalakalan. Bumagsak ang negosasyon ng Biyernes matapos ang magkabilang panig na mag-akusahan ng paghahain ng mga hindi katanggap-tanggap na kahilingan sa huling bahagi ng pag-uusap. Tinawag naman ni Canadian Prime Minister Mark Carney na hindi nakakagulat ang bagong banta ni Trump. Aniya, tila layunin ng US President na pahinain o tuluyang wasakin ang industriya ng sasakyan ng Canada. Sinabi ni Carney na handang bumalik ang Canada sa negotiating table kung darating ang Estados Unidos na may tamang saloobin. Kasabay nito, nangako siyang tutugon ng Canada sa mga taripa ng US sa pamagitan ng katumbas na taripa sa mga produktong Amerikanong dollar for dollar. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Posibleng maging huling teleserye na ang kasalukuyang proyekto ng isang kilalang multi-awarded actress matapos ito makaranas ng matinding pagod at sunod-sunod na pagkakasakit. Ayon sa isang blind item na inilathala, ilang taping umano ng aktres ang kinailangang i-pack up dahil hindi na niya kinakaya ang pagod. Nakiusap din siya sa production staff na itigil muna ang taping upang makapagpahinga. Aksyon Radio. Sports News. Nakadagdag pa umano ang kanyang kondisyon ng sunod-sunod na pag-ulan dahilan para lalo siyang magkasakit. May pagkakataon din naman nung na-ospital ang aktres matapos hindi kayanin ng kanyang katawan ang pagod. At dahil dito, lumutang ang posibilidad na pinag-isipan na niya ang pagre-retiro. Sinabi umano ng aktres na ilang katrabaho na wala na siyang kailangang patunayan sa industriya at maaari na siyang magretiro. Ganun pa man, hinikayat umano siya ng kanyang mga kasamahan na huwag munang tuloy ang talikuran ng showbiz. Ilang veteranong artista na rin umanong nanghihinayan sa posibilidad na hindi na siya muling makatrabaho. Bukod sa teleserye, umasa rin ang ilan na makagawa pa siya ng isang pelikula bago tuluyang magretiro. Samantala, ayon na rin sa mga komentong nakapaloob sa ulat, maaaring pahinga lang ang kailangan ng aktres upang muling makabawi sa pagod. Aksyon Radio. Sports News.
Nagbanggaan agad ang Gilas Pilipinas Pool, hindi pa man nagsisimula ang laban nito sa 2026 Asian Games na magsisimula sa susunod na buwan sa Nagoya, Japan. Hindi maglalaro sina Jordan Hedy ng Tokentex at Jason Perkins ng Phoenix Fuel Masters sa Japan Asian Games dahil sa magkaibang dahilan. Kinumpirma ito ng pamunuan ng Samahang Basketball ng Pilipinas sa pamamagitan ni Gilas Assistant Coaches Richard Del Rosario. Nagpa siya si Hiding na lumibad sa pagkakataong ito dahil nakatakdang mga anak ang kanyang asawa. May iniinda namang injury si Perkins kaya kailangan ito ng pahinga bago muling sumalang sa PBA Games. Nakatakdang magsimula ang Men's Basketball Asian Games sa September 11 kung saan unang makakalaban ng Gilas Pilipinas ang Bahrain. Sa kabila ng pagkawala ni Hiding at Perkins, nananatiling matikas ang Gilas dahil nariyan pa rin sina Robert Bolick, Azav Lucero, Justin Arana, Adrian Nocum, Kaylan Chongson, Jeric Ahanmisi, Don Truliano at Brandon Bates. Nakatakdang depensa ng Gilas ang korona nito sa ASEAN. Aksyon na inyo pong nanatunghayan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Balita. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga nanonood at nakinig sa ating balitaan ngayong umagang ito. Maraming salamat po at good morning, Ma'am Vivian Olarte. Good morning, good morning. Kay Sir Ben Hovelianos, maraming salamat po sa inyong panonood. Ganun din, Action Angel at maraming salamat din sa iba pa po na nakatutok sa kanilang mga radyo ngayong umagang ito. Airwaves 1161 kHz. At good morning, thank you din po sa inyo Ma'am Juvie Risoltay Bugawan ng Bayan ng Basista, Pangasinan Queen of Songs. At salamat po at sa family po ninyo sa pakikinig at panonood dito po sa programang ito. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department Action, Kenneth Villanueva, ako naman po ang inyong naging tagapagbalita, Action Davao Tibacay. Nag-iwan po sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita. Susunod sa ilang